Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga anti, kumusta mo naman po ang ating mga lagay ngayong oras na to? Ayan, may gabi, magandang gabi po sa inyong lahat at welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. At siyempre naman, itong oras na to, no? Marami na siguro mga nakapag-relax-relax. Oo, kasi kanina, sobrang init po ng panahon. Grabe. At napansin ko habang papalapit po sa buwan ng Mayo, grabe ang tindi na naman po ng init ng panahon. Oo. Pero, magandang balita po mga kabisyo kasi merong ilang lugar pala, no, na nagkaroon ng ulan. Yawards. At nakita po natin dito sa advisory po ng Pag-asa, no, na may ilang mga nagkaroon ng ulan, no. Ito, banggitin ko lang ha, may Metro Manila daw. Umulan ba dito? Oo, may naka-hashtag din Laguna, meron din Batangas, meron din Bataan, Tarlac. Kanina to pero ewan ko lang kung umulan ba. Pero ngayon lang merong nangyari na ulan daw sa may bandang Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya. It will persist to 1 to 2 hours daw. Yawards, no? Yawards! Anyways, yun ang hinahanap po natin mga kabisyo. Pero alam mo mga kabisyo, ang nakakatakot po ngayon kapag, medyo kumikidlat-kidlat sa labas call. Ayan. Ayaw namin ng kumikidlat-kidlat lang. Dapat merong ulan. Konti ba? Yan ang sinasabi natin. So, yung kidlat-kidlat na lang, yan ang isa sa mga sinyales po natin mga kabisyo na may ilang lugar po sa malapit-lapit na lugar sa Metro Manila na may ulan. Kasi, yun nga, according to science, yung napag-aralan po natin mga kabisyo, no, na pag ganun po, abay, dahil yung cold at saka yung hot, nag-abot-abot ba? Yun yung napag-alaman natin. Pero it's a good thing na siya. Pero ito ito nga nakita ko po mga kabisyo. Ang sabi dito po, may nakaposan ba yun? Ayan. Ang nakapost po dito ay pamumuo ng thunderstorms po, lalo na sa hapon at gabi. Asahan na sa mga susunod na mga linggo. Ganda, no? Pero nakakatakot yan mga kabisyo kasi pag sobrang tindi ng init po ng panahon, ang mangyayari po niyan mga kabisyo ay yung ulan. Totoo po yan. Well anyways, hindi po natin pag-uusapan yung panahon po mga kabisyo. Pero ang pag-uusapan po natin, etong mag-asawa ko. Ikaw ngayon, no? Di ba may partner ka, no? May tanong lang ako ngayon sa iyo, kabisyo, no? Ikaw na may karelasyon, sobrang mahal mo ba ang partner mo? Sige nga, be. May karelasyon ka ngayon. Sobrang mahal mo ba? Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sabi nga, bahalag saging, basta labing. Meron pa bang ngayon? May ganun pa ba? Bahala na daw, walang pera, bahala na daw na naghihirap basta labing pa rin. Meron pa ba? Sa tingin ko, wala naman siguro mga kabisyo, no? Pero alam mo, nung araw, yan yung lagi kong naririnig po, mga kabisyo, especially sa mga matatanda. Sasabihin nung, siyempre, yung mister kasi kapos at may chance talaga na makapag-abroad. So, ang gagawin po ng mister, magpapaalam dun sa magulang ng kanyang asawa. Ang nasasabihin naman ng magulang ng asawa, Dong, dito na lang tayo sa Pilipinas. Bahalag saging, basta labing. Wala nang ganun, oy! Uwat ako, butiti ka. Yan yung sinasabi natin. Pero ang pag-usapan natin ngayong gabi, mga kabisyo, eto tungkol po sa paghihiwalay ng mga magkarelasyon. Oo, siyempre, may mga dahilan po dyan mga kabisyo, no? Kung bakit maghihiwalay yung
magkarelasyon, no? May mga iba't ibang mga bagay, pero ang nakikita ko dito, ang isa talaga sa pinakakaraniwang dahilan po ay itong komunikasyon. Pag hindi po kayo madalas na nagko-communicate sa asawa mo, lalong-lalo na ngayon, no? Hindi kayo nag-uusap. Bakit? Lagi na lang napipindot yung kanyang cellphone. Di ba? Doon kayo nahihirapan. Gusto makipag-usap yung mister mo kasi galing siya sa pagmamaneho siguro ng Grab o kaya isang konduktor siguro. Pagdating sa bahay, kailangan kausapin ng asawa. Busy yung asawa, may ka-chat. Ayun. So, kulang ng communication. Yan, kakulangan po sa malalim na pag-uusap at pakikinig sa isa't isa ay maaring humantong sa hindi pagkakaintindihan at hindi pagkakasundo. Yan yun. Isa sa mga dahilan. At alam ko mga kabisyo, meron ka mga iba't ibang mga dahilan siguro dyan, no? Okay, so kaya na-post po sa ating fan page sa Totoy Bato Official mga madalas na dahilan ng pag-iwalay ng magkarelasyon. So abangan ko po yung mga comments niyo. Babasahin natin yan maya-maya dito sa ating programang Totoy na Love. For the meantime, no, i-play muna natin itong Love Radio exclusive. Originally done by Jaya. Ayan. Andito na po ang ating Love Radio exclusive. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!